Hi guys! Today, ang kakainin ko ay fried chicken. Niluto ko siya ngayon. Hindi ko na video yung pagluto ko. Kasi pagod na ako. Kakatapos ko lang maglaba guys. Kaya kain tayo. Siya guys luto akong manok. Siyempre masarap. Sobrang init no guys. Kain tayo. Siyempre, hindi mawawala yung sili. Hap. Kausawan ko. Mang Tomas. Init. Kumain ka sila sa baba? Ang taba-taba ko ng kakakain. Soft drinks. Wala pa kumain ka na pala. Kumain na yun. Kumain ka na? Kailan? Cellphone. Hindi. Nangungot ako. Kamulo dyan, nagbablog ako. Bablog. Alam nyo guys, nakalibre kami ng ulam ngayon. Isang buong manok. Pinamigay nila din sa barangay. Ito siya guys niluto ko masarap. Ayan na lang makakain. Tapos nila yung dalawa dyan. Maka-items na items sila. Sayawan. Kapag tapos mo yung plato yan. Kapag tapos mo dyan na. Bigay mo na yung plato sa akin na.
Meron ka nga dyan. Ang kanin. Konti. Yung kasama. Rice pa. Sa kumain guys. Kinulang sa kortina. Kaya ganyan, no? Ibibing lang ko na yun eh. Papalo kita eh. Papalo siya. Okay lang. Pakpak. Yay! Yung pag-asawa, ang problema ko, wala akong pera. Kaya ko siya pinaako. Paano ko nagkaroon ako ng pera? Nagkakaroon ako ng urge na huli siya ulit. Papaano yung umabot sa kanya? Parang pinatawag. Mga manay, mga manoy, baka naman. Please subscribe my channel. Please like, share, and subscribe my YouTube channel. Please. Sige guys, dito na lang. So lang, hanggang dito na lang po ako.
Meron po tayong bahay Hanggang dito na lang yung vlog ko. na pwede na Bye!